Signs na naka-move on ka na sa iyong ex. Number 1. Hindi na siya ang laman ng utak mo. Number 2. Nakikipag-sex ka na sa iba at pakiramdam mo ay wala ka na ring maling ginagawa. Number 3. Normal na lang ang nararamdaman mo kung sakali magkita o magkasama man kayo in public. Number 4. Lumipas na ang kanyang birthday at wala kang pakialam dito. Number 5. Hindi ka na-obsess sa pag-stalk sa kanya sa social media. Number 6. Kung sakali mang mag-text ang ex mo sa'yo at inaya kanyang lumabas, napakadali lamang sa'yo na magsabi ng no. Number 7. Binablock mo na ang kanyang phone number. Number 8. Hindi ka natakot na magmahal ng iba. Number 9. Tinatanggap mo na sa sarili mo kung ano talaga ang nangyari sa relasyon ninyo. Number 10. Kapag sinabi mong happy ka para sa kanya, totoo ito at walang halong bitterness sa buhay mo. Number 11. Excited ka na muli para sa future mo. Number 12. May nararamdaman ka ng spark para sa bagong tao. Number 13. Confident ka kahit nag-iisa ka lamang. Number 14. Wala ka nang nararamdamang galit sa kanya. Number 15. Na-engage ka na din sa ibang romantic relationship. Number 16. Hindi ka na suicidal kapag nakikipag-date siya sa iba. At yan ang mga signs na naka-move on ka na sa iyong ex. Click like, subscribe, and share button, pati na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming salamat po sa panonood.